Yan. Mabang araw yan. Inulit mo. Check ko naman si Mara. Nawala ako kanina eh. Biglang tumigil. Nagparto ako kasi waga pa yun. 7:30 pa lang. Sayang yung viewer. Dami-dami viewer eh. Biglang nag-end. Ba't kaya? Sayang, dami nagdidikitan eh. Wawa yung mga tao. Parents to Kasama kaya mga tao doon. Wala. Nawala sila lahat. Tamsak tuwad manoy. Di ko pala tuwaran. Parang si Queen kanina, naglawala din siya. 6 million ang daos. Balik tayo, balik. Tamsak na tiyo, ba't nawala kanina? Biglang nawala, parang yung LST Queen kanina. Di ko naman tinigil ito eh. Maaga pa sabi ko, 7:30 lang oh. Parang humina internet kasi. Hindi, malakas yung internet natin eh. Parang yung kay Queen kanina, bigla siyang tumigil. Ba't kaya? Dahil pa naman tao kanina. Anita J. Hello host. Magandang gabi si Anita J. Nag-take 2 tayo, take 2. Text mo si Man. Save yun tiyan, tiyan mo lang. Oo, bayan mo na siya. Nakasave talaga yun. Ano ko lang kasi, ang inaalala ko, bakit kaya tumigil? Hindi ko naman siya tinigil. Dami ko ng bisita kanina, may taga-UK pa. Welcome muli sa 6 million and downstairs. Hindi, sa ano ko, sa prism ako pumasok eh. Kasi pag nag-direct ako, doon ako maka-jacket. Wala yung mga bago nga. Ang daming bago eh.
Pasensya na sa mga nandiyan kanina ha. Bigla talaga nag-end eh. Hopefully, salamat. Pakain muna ako tiyo sa mga aso ko. BG muna ako. Sige lang, Janet. Okay lang. Salamat, salamat. Ano ba yung mga tao dito? Check our vlog. Wala na, hindi maka-jacket. Nawala naman ang yata eh. Hindi, andyan eh. Wala. Meron. Dito sa... Bakit? Saan ka ngayon nag-ano? Presim pa rin. Bakit di naka-jacket? Wala yun. Hindi ko maklik si Chikari. Oo, nawala kanina kasi biglang tumigil. Bigla siyang tumigil. Hindi kita maklik, Chikari. Sinakialaman na naman ni Lolo. Hindi ko naman siya inindi. Ba't tumigil? Sayang, daming tao kanina. Wala oh. Jay, dikit po sa akin yan. Jay ha, bago mo alagad. Rubay si Rico Vlog, Carl Alvareda, sarap ng adobo mo, full pack dan. J.Car Amor Vlog, NP Mox. Hindi kita madyakitan, J.Car. Tumigil ko na, pagbalik ko, wala na. Hindi na makajakit. Robin, si Lorico Vlog, nagaba ng bahay, oh. Pagkipuntahan, oh. Si Robin, oh. Mox Vlog, nagaba ng bahay. Pakidikitan.
Na-overuse ba ang prism? Andun ko lang kanin sa kabila. May ba't dala to? $8 million in the house. Maraming salamat sa inyo lahat. Sige, laman. Puro copyright to yung ano dito. Sayang upload. Hindi. Hindi naman sabi. Maan. Nag-chat to. Puro copyright ka daw kasi. Naglagay ka ng tugtog? Ngayon? Ana? Alisin mo na mga tugtog yung mga kaya gano'n. Ilan? Robin, si Lorico, salamat sa pabidyo-video dyan. Good pala. Sibuyas, isang bawang, Pero yung galing itong papaitan. Philippine chicken. 438, ano pa ba? Nangyari. Bakit na copyright? Ano yun po siya? Best Friend TV. Tamsak Host Harang. Maambot pala. Maabot. Ang maigi naman kasi ka na madiligan yung mga halaman ko. Ako nga ito kapita. Malakas? Hindi man. Kaya pa naman umuwi niya. Huwag kang kakain ng yung Sabaw lang kunin ko. sabaw ka lang. Ano ba yan? Sa baka o ano? Baboy? Para pakakay. Isaw. Baboy? Baboy. Huwag kang kakain. Masa-masa ano mo. Ayun na may sabaw din yun. No? Dapat yun ang yun. May nakita ko sila dito. Sabaw lang. Shout out Team Uragon. Best Friend TV. Natahimik tayo. Dipsy. Ruben, pulpak, dikit. Nakapagpa-deliver kahapon. Gabi na dumating. Inabutan mo? Tagal pag-deliver ng ano dahil daming ano. Daming nagpapag-deliver. Ano ang deliver? Ano lang, chicken bucket. Tsaka spaghetti.
Salamat sa pabidyo-bidyo dyan, best friend. Papaluto pa sana ng carbonara yung hipag ko eh. Sabi ko, next time na lang. Ayun, nagpa-deliver siya. Binayaran ng credit card ko. J. Caramore Vlogs. Bakod, uli. Danamox. Masarap ng papaitan eh. Hindi ako. Ano? Tama yan. Ugas naman ito mamaya. Tama naman. Ano pa? Ako na kumakain. Paitan. Best Friend TV. Shout out. Bye, Jikari. Mas nabito kayo. Uy pala sila ko yung Batangas. Buti pwede na. Lagi umuwi yan sila Ryan. Tatlong sasakyan ang adala nun. Nauna na si Pa. Hmm. Yung kapatid na panganay. Tapos silang dalawa kanina ni Ryan. Buhay ito yung mga kapatid na yun ni Katli. Hindi rin sila yung... Best Friend, hello. Dikit-ang kita nito. Bawa po baba bahay. Dala. Tatlo? Ano siya rin sa si Ate Mitch? Lahat. Baka mababa ng bahay mo, Jikari. Hindi kita matyakitan. Bago yun. Kay Mitsumi. Kasi alam ko si Ryan mayroong kotse. Ay, bago. Si Kuya. Bago lang kay Ryan. Si Kuya muna una, tapos si Mitsumi. Tapos si Ryan. Pares bago sa dalawa. Magkano? 5 pesos lang. Medyo nagbabadya ng oras natin. Natigil tayo kanina. Hindi ko alam kung bakit natigil. Ako'y magpapaalam na sa inyo lahat. Salamat sa pagdalaw ninyo. Sa mga nauna kayo nang pumunta doon sa natigil kong LS kanina. Nawala na sila dito kasi hindi alam na bumalik ako eh. Salamat sa inyo lahat, sa mga dumalaw, sa mga tumambay. Huwag natin kalimutan ang manalangin mga lagi. Mag-pray. Dahil ang lahat ng iba ng nasa ubo ng lupa ay pansamantala lang. Meron talaga tayong dapat puntahan. Si Lord lang ang dapat nating isipin sa puso. Ingat tayong lahat. Lagit sa mga nasa ibang bansa. Ingat kayo dyan. Lagi manalangin. Ingatan tayo sa tang oras at ilayo sa anumang kapahamakan. Salamat sa inyo lahat. God bless us all. Bye-bye po.